Hi guys, ako si Mike and welcome to my very first vlog. Okay, so yung stock heatsink ng ating CPU, papalitan natin ito. Gagawin natin tong unboxing and then itutuloy natin sa installation ng cooler. Tara, umpisahan na natin. Hey guys, ito na yung ating cooler master na Hyper 212. So, nilabas na natin siya doon sa kanyang packaging. And this is what you get. Okay. So, buksan na natin. Box na nagko-contain ng brackets. At saka, ito yung backplate. Then you have yung screws para sa retention ng cooler. Ito, dun sa ating motherboard. Then we have yung cooler itself. Ito siya. Hyper 212 Spectrum manual. At syempre yung kanyang warranty information card or paper. Tanggalin natin yung cooler dun sa kanyang lalagyan and this is what it's like. Okay, so i-try natin itong ating cooler. So yan yung nandun sa maliit na box. Iniwalay ko na siya. Ito yung ating Intel based. Yung mga nasa loob na ng plastic. And then ito yung ating AMD based. So nasa bottom makikita nyo may letters C, D, E, F, and that corresponds dun sa mga nandito sa ating illustration. So, yun yung mga parts na kakailanganin natin to mount our cooler. So, unahin pala nating assemblein ito, okay, starting with the back plate. So, itong gagawin muna natin. Assemble natin yan. Okay guys, umpisahan natin dun sa backplate. Notice, meron tayong mga notches dito. Okay, at the same time, you'll find AMD dun sa isang side and then dun sa other side, it says Intel. So, para sa AMD based systems, we'll need this. And then you need to lock that in place using this. So, may dalawang types ng ganito. Ito yung para sa AMD and then yung iniwan natin dun sa plastic na lalagyan is yung para sa Intel. Okay, so we already have yung backplate niya assembled at ito yung pinaka-retention bracket. So, dalawang klase. Ito yung straight. Ito yung para sa AMD system. Okay. So, let's go and remove the stock heatsink dun sa ating board. Okay guys. So, ito yung system natin. It's AMD based. At yan yung kanyang stock heatsink. So, ito yung papalitan natin. So, you wanna remove this first. So, kailangan yung tanggalin yung cable na nakabit dun sa header, fan header ng board.
And then, kailangan yung screw. Mas maganda if you'll be using a longer screw driver. Now, hindi nyo siya basta-basta hahatakin pataas. Okay? Kasi baka sumama yung CPU. So, what you want to do is twist. Twist nyo siya ng unti-unti. Hanggang maramdaman nyo na hindi na nakadikit yung CPU. Tanggalan natin yung stock. So gusto natin ngayong linisin yung CPU. Tanggalin yung thermal paste. We'll be using alcohol and earbuds. Okay, so ito yung AMD based system natin. After cleaning the processor, so dapat malinis. Okay, so pag ilangat natin to, yun yung bracket niya. Okay, so kung saan ito nalaglag, doon natin ikakabit ang ating retention. So ito, punta dito. Okay. So, ikot ko lang to, then kumpletohin ko lang yung pagkabit ng screws. Okay, so then segpitan na natin yung mga screws. Okay. So, meron na tayong mount para dun sa ating cooler. Okay guys, so may mount na tayo. Kaya next is yung fan natin. Remember you have yung sticker. You wanna remove the fan first. So, tatanggalin muna natin siya. Okay, so nakahiwalay na yung fan. Now you will need to screw this here. So ganito yung pag-screw sa kanya. May notch na maglalak sa kanya dyan. Okay, tapos i-screw lang natin siya sa ilalim. So yung remaining natin, ito siya pupunta. And we have the other one. Again, may notch. Ito. So, basta maglalaki yan dyan. Then you just need to screw it in. Oh, you'll notice na pwede pa akong humawak dun sa bottom kasi hindi ko pa tinatanggal yung sticker. Okay. Kailangan panatilihin malinis yung part na yun. Tatanggalin lang natin yung sticker when we're ready. So, yun na siya. So, ready natang i-mount doon. Pero, first, huwag natin kakalimutan i-apply yung thermal compound. So, hindi lang siya nabanggit kanina nung in-unbox natin siya, pero it comes with this thermal compound. So, gagamitin natin yan doon sa processor na nalinis na natin. Maglalagay lang tayo ng rice grain size nito sa gitna. And then, i-screw na natin yung ating cooler. Okay, we're applying our rice grain size
for taste. And don't forget to remove the sticker. Okay. So yung cooler master, gusto natin nakatayo yan. So ito yung orientation niya. Ayan. Pwede natin ibigyan ng konti-unti para kumalat yung thermal paste. Then pwede natin screw. Now, ang pag-screw natin, alternate. Sumigpit na. Yan, so we already have our cooler installed. Okay, oras na para testing siya. Yan guys, we already have the computer running. And kaya ko lang din nakita bumaba yung temperature nito sa around 39 degrees na minimum, kasi ito ay laging nasa around 49 50 ganyan.